Hello, nami sa bukid karon. Nagkuan ko na sa ni. Nagkuan sa kuan to yung dodo ako kunuhay rapot. Wala man yung mga ako malingaw dere. Ako mga ti kani siya ko kabaluan yung singalan na niya. Ko kabaluan kani akong gibatang dere kay isidling akong manggaw kanina daw to kaon sa mga sa lagi ng mga mananap na dere. Ito yung ikan na tisi, ikan daw ng maribin natag. Yan siya mga bay palingaw-lingaw bas panahon. Intras may napahitubig sa panahon pa na wala pa na again, wala pa na utang mo kung balhin. Mga pula mag-close ponytail gapon sa kay duol ra ka istana na mag-close ponytail kasi gina lang at least na separate sila. Ano ko video kung daghan ang torium diri kay ang akong amo kuan siya kanang gaan siya kamot kuan siya dali mamulak ang mga bulak na ko buyag siray mangunyag dili ako siray gati man igor ako magtanong-tanong ani pero nang pabulak ani siyang ikubihan. Bulak na yung mga sa galisod ginhawa. Siya. Kakita rin ko kadugayan sa kwanto rin. Dugay na ako pinalit kaibog na naging ako nakita sa lapad na bulak. Kakita rin ko. Naligid sa ako. So, kaya siya, mangulak na siya. Halos na yun ang mga views. Ako na. Oo, naguba ng bukay tanan. Bukay tanan. Wala pa na balihunan pa. Ano pa yan ang turiya mga. Siguro pa na magtanom. Kasi pa may magbunyag. No. Pa na siya yung orange nila pa na ako na dahil orange puti pa pula may kani siya sa kadugoy nakakita rin ko nakuha ako ka lang double petals na siya double petals guba na po na siya mga bay hapit na po na mados mo no? Takilid na bisang kamay na kaista na no? Anay bulak na po double petals makaang legends kay kaang wala tayo pa'y kaang karala lang kaya sa ilabay ni mo o di ka na kani dahil daghag mga ulo nagita naman nabuhi na lang ng kuan diri nabuhi na lang ang saning tawagan niyo oregano kaya ganito isi tumaro anak pagi puti kaya mga bay kunin ang sahon ibalhin dito ito na ibalhin kaya puti ito na ibalhin dito kaya ron nakuhan siya dari mga puti na siya dari kulang palagi ginit okay ipalit ginit yung taon ang kopras kung makabudget og net mapalitan og net kapalit mo ko ng net kaya nang bidang mo ko sa kuigsoon marilo na isukli ang sugo palit din ako net 5 ka metros sugo na punta ko otro karon kadidang na punta so marami mga tanong na mo diri mga bay marami ako mga bulak diri bulak diri sa kong amo yan dates yan dates to